Good day everyone! Ang tutorial natin today, how to add link on YouTube channel. So kung gusto mong i-add ang iyong TikTok account, Facebook page, Instagram, or any other website link, kailangan mo lang i-follow ang mga few steps na gagawin natin today. So let's begin. I-login mo lang sa YouTube Studio ang iyong YouTube channel. Then once na nakapag-login ka na, punta ka dito sa may customization. And here sa may customization, makikita mo yung layout, branding, and yung pangunahing information. So, Tagalog yung settings ko ngayon. I-click mo yung pangunahing information. And here, makikita mo na yung mga links. So, meron na ako na ilagay dito. Ngayon, para makapaglagay ka, i-click mo lang itong magdagdag ng link or add link naman kapag naka-English yung setting ng iyong account. So, dito sa may pamagat, ilalagay mo lang dito, for example, kung TikTok account nga yung ilalagay mong link, i-type mo lang dito TikTok account. Then dito sa may URL, kailangan mo munang i-copy yung TikTok link mo sa iyong account ng TikTok, then ipipaste mo dito. Then after mo ma-paste, i-click mo na yung publish. So mabilis lang ito mag-reflect sa iyong YouTube channel. Yan, para makita natin kung nag-reflect na agad, search natin yung Bombom's Play. Bago ko tapusin ang tutorial na to, huwag mong kalimutan follow ang kanilang YouTube channel or i-subscribe kung mahilig ka sa mga food. Kailangan natin puntahan yung about ang channel. Makikita mo na agad dito yung in-add mong link. So, i-click mo lang para ma-redirect ka sa website na yun. So, kinilik ko yung TikTok and here makikita mo yung kanilang TikTok account.